Mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Philippine Standard Time, it is now 31 minutes after 7 o'clock and you are still listening dito po sa pinakamasayang programa sa radyo. Ito po ang programang EDSA. At syempre, kasama nyo pa rin po. Inyo po ang banglingkod. Mainit-init. Trending na trending. Trending kaming mga kalbo. Siyempre, kasama pa rin Tang Henyo. Tang, magandang gabi, Tang! Ay, magandang gabi din naman. At siyempre, ako gusto ko lang mag-shout out sa lahat ng mga senior citizen na nakikinig sa atin. At sana yung mga maintenance nyo, dyan na nakaligtan inumin, ha? Ay, oo nga, Tang. Yung apo mo, Tang, baka may gustong batiin yan si Duday, Tang. Ay, sige, Duday. Batiin mo na kung sino ang dapat batiin dyan. Salamat po, Lolo Enyo. Uncle Diego, maraming salamat po. Ang binabati ko lang po yung mga Road Warriors Grab Warriors kila Toto Ray Gani, yung mga Road Warriors po sa president nila, si Tito Orly Ordona, ganun din po kay Tito Erwin Uy, at saka siyempre sa mga solo drivers, saka kay Danilo Dumaglagan. Ang pagbati po galing kay Tito Alberto Villabor. I love you! Alam mo, Duday, ha? Alam mo, Duday, parang ang tuso mo. Mana ka sa lolo mo. Ang galing mong umadlib para makahingi ka. Hira naman, oh. O sige na, hindi na natin patatagalin to. Eto, pag-usapan na natin to. Viral video ng pasahero ng isang motorcycle taxi na Move It. Oh no! Naiwan ng driver, hindi pa nakasakay, sumuot pa lang ng helmet si manong driver, umarangkada na. Yung pasahero niya, sumusuot pa lang ng helmet, si manong driver, kumaripas na ng takbo. Lutang. Logika na natin, Lutang! Ay, sige. Banatan mo. Logika na yan. Logika na yan! Logika na yan! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, sa totoo lang, good vibes po yung isyong ito. Pero logical pa rin natin. Ano ba ang matututunan natin dito? Well, minsan sa buhay po natin may mga desisyon po tayo na medyo hindi po natin tinututukan yung mga maliliit na mga detalye, di ba? Kasi nga, lutang tayo. Maluoy ka. Gaya ni Manong Move It driver, di ba? Dapat ayusin po kasi natin yung mentality natin na automatic palagi. May mga downside po kasi yung tinatawag nating automatic mentality. Oh no! Ano ba yung mga downside first? Unang-una, lack of critical thinking. Kasi ang critical thinking po, ito po ay nag-i-involve yung pag-analyze sa mga information, kino-consider yung mga various perspectives, at para makagawa ka ng informed decision. Kasi kung wala pong critical thinking yung bawat isa sa atin, makakagawa po tayo ng mga hasty judgment o decision na kung saan it will lead us to decision-making errors o mga pagkakamali po.
Diba? So, taking time to carefully weigh options and consequences is essentially making a well-informed decision. Ang problema po nun kay Manong, halimbawa, kung meron siyang kinakausap niya ng pasahero niya, tapos may sumasagot din naman, pero naiwan pala yung pasahero niya, nang tumingin sa side mirror, nakita niya ang nakaangka sa kanya at sumasagot, nakaputi at walang mukha. White lady na pala. Bihira. No. Alright mga kabisyo, it is now 35 minutes after 7 o'clock. Now I'm gonna give you a song coming from Four Non Blondes. Here's What's Up, right here on 90.7 Love Radio. This is Metro's number 1. Alala mo pa tumanong? Uncle Driver? Hey, what's going on? Alright, sabayan natin ha. Sasakyan sikat, basta't Love